Hello mga kachicha! Welcome back to Mike and Len channel. Ako po si Mike. For today's mukbang, kakain po tayo ng lechon sisig. Alam na this. Yan po yung last video natin sa mga hindi pa po nakapanood kung bakit sisig ang kakainin natin. Siyempre, mga kachicha, kailangan nag-iisip din tayo para, alam nyo na, katipid-tipid, di ba? Tira po ng lechong ulo yan. Tapos meron tayong lumpiang galing din sa ulo ng baboy, yung lechon din. Siyempre, ang kanin hindi mawawala. Mayo garlic. Ito, isa po sa magpapasarap niyan. Alam niyo naman siguro, di ba? Kaya mga kachicha, it's chicha time! Yan, lipat ko muna to. Fix ko muna to yung itlog. Yun, sarap. Oh. Umuusok po siya mga kachicha, hindi nyo lang po nakikita siguro sa camera. Para-paraan lang yan mga kachicha, di ba? Pag may tira, edi may kinabukasan pa. Subok mga kachicha, ito. Sana nakikita niya. Sarap. Sarap talaga ng mga sisig pag nasa sizzling plate. Ito yung the best. Mayo. Ano? The best talaga to. Mayo, garlic. Uy, yun o. Usok-usok. Pero try ko din sa lettuce yan. Tapos itik mo sa mayo. Ay. Sarap. Dip natin sa mayo ulit. May shoutout pala tayo mga kachicha. Hindi pa ito naubos mga kachicha. Meron pang buto-buto. Abangan nyo sinigang. Hindi, joke lang.
Wala na pong laman yun, sinimot ko na. Ito ba kasi hindi lang nabuto-buto eh, no? Isipin mo na lang anong lasa nun kung buto-buto siya tapos halagyan mo na ng sibuyas, bawang, pang-asim. Walang tapon, no? Alam niyo naman mga kachicha, kung ano pa yung mga tira-tirang ulam, yun pa yung mas masarap eh, diba? Tumatagal sa rep. Tapos pagka niluto mo, dun masarap. Yung mga salita, dami naman. Siyempre, lumpia, paborito ng lahat. Sumutin ko ito mga kachicha. Hindi ko po kaya. Busin ko na po ito mga kachicha. Shoutout na po tayo. Ayan mga kachicha, shoutout po tayo sa mga sumusunod na laging sumusubaybay sa amin at sumusuporta. Welcome din po sa mga bagong subscriber namin at nanood sa amin. Melda Rojas, Glenn Atinero, Karen Candaba, PJ Darwil Joaquin Placides, and Bobo Ignacio, hello sa inyo ulit. Rica Peña, Terdy Magat, Michelle Pile, Lisel Bitong, Rochelle Capule, Ami Silagpo, Tess Benedicto, Barbara 0320, Rai Timbol, Sweet Lady Abby, Jessie Pastrana, Chi Mills, Michelle Haluha, Lucy San Diego, Prince India Tiwari from India, Grace PJ Villar, Christine Cecil Ogawa, Primo Garcia, Catherine Muldes from Laguna, Jason Laksamana, Marie Cris Toralba, Region Iligan, Elba Pepito, Angelina Pelipile from USA, Chini May Layson Balog, Ken Patrick Nonato, Monica Brown, Jocelyn Imperial, Jenna G. Umehashi, Sail Iraw, Loida Siapno, Catherine Muldes from Laguna. Po, yun po mga kachicha. Muli po yung gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo. Hindi po kami magsasawang magpasalamat po sa inyo sa walang sawang suporta po sa amin. Kahit ako lang po mag-isa dahil wala pa po si Len. Sa mga OFW nating kababayan, sa mga Filipino mukbangers around the world, supportan din po natin. Sa mga naghahanap po kay Len, hintayin nyo lang po, makakabalik na po siya. Magbabalik bayan na po siya. Muli po, mga kachicha, maraming salamat. God bless po sa atin at ingat po tayong lahat.